Sayawang pang-EDSA, tunugang pang-EDSA. EDSA! Kung nandiyan ka, tutok na. EDSA! Kasama mong natatrapik. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol! Bunalikol! Bunalkol! Bunalkol! Hey, check your time. It is now 24 minutes after 8 o'clock in the evening, and you still lock in right here on 90.7 Love Radio, and you still got me. My name is Diego Bandido, keeping you company straight until 9 o'clock in the evening. And this is the last and final hour stretch of the show. Hope you guys are having a great time. We're going to be having a great time. Wala lang, nakikirit away lang ako. Isang napakagandang gabi sa lahat. Magandang gabi. Grabe naman to. Ito na yung huling banat natin sa programang EDSA. Sa mga kabisyo po natin dyan na naiipit ngayon sa traffic, matinding traffic ngayon because it is Friday, and definitely sa lahat po ng mga kabisyo natin, ikaw ngayon na nakikinig ngayon, tama, wala nang iba pa, ikaw na nakapula. Ikaw ang kinakausap ko, wala nang iba pa. Saan na naman ang punta mo? Saan yung lakad mo? Bakit ang tinext mo doon sa asawa mo, ang sabi mo, may overtime ka? Ha? Pero yung puntahan mo, bakit sa bar? Bato-bato sa langit ang tamaan, may bukol! Ang saya-saya! Yeah! Ang saya-saya! Clap your hands! Well, definitely, ito yung sa mga kabataan ngayon. Manong driver, angkol, kasi tayo naghahanap buhay tayo eh. Malamang yung pasahero mo na yan, merong lakad yan eh. Kadalasan yan eh, syempre, mga kabataan, lalo na yung mga wala pang pamilya. Happy-happy pa yan, sabi nga ang laging dahilan, ang laging rason, sinasabi na magpapalipas ng oras lang. Pero yung totoo, may binabalak. May binabalak paglipasan ng oras. Ay, abaw! Maloy ka! Ay, ikaw ba may dyan sa opisina nyo, meron ka bang tinakilalang recruiter? O sa kadalasan, meron yan sa mga opisina sa trabaho. May recruiter yan na every Friday nang re-recruit siya. Kadalasan sinasabi niya, patak-patak na tayo. Chat tayo mamaya. Kada Friday yan. Ako po, dati inaamin ko, ako'y dating recruiter. Pero sa ngayong panahon ngayon, i-double check nyo po yung recruiter na yan na kasama nyo sa opisina. I-background check nyo. Baka member yan ng SBSI. Alam niyo ba kung anong SBSI? Socorro Bayanihan Services Incorporated. Baka bata ni Senior Aguila yan. Maloy ka. Baka inaano-ano ka lang yan ngayon eh. Sige, mag-inuman. Hindi talaga maganda din kung minsan mga kabisyo ang sinasabi nating inuman. Kasi kung minsan pag nalalasing na tayo, diyan na talaga lumalabas yung mga lethal intention. Halimbawa, kayo magkakatrabaho, lumabas kayo, magkakaibigan. Siyempre, paglabas, kaibigan pa yan. Nung may tama na, yung kasamahan mong babae, dinikitan mo na. Tapos sabihin mo,
Siyempre may tama na eh. Alam mo ba, Cindy, unang punta mo pa lang dito sa opisina kusunada na kita Huwag kang magalala akong bala sa'yo. Iatid kita mamaya sa bahay nyo. Pero kung hindi mo na kaya, pwede naman tayong mag-check-in. Hindi, huwag kang magalala. I am a very gentle man. Sa sahig lang ako matutulog and I'll let you sleep sa bed. Don't worry, it's on me. Ako ang magbabayad sa pag-check-in natin. Ayun, lumalabas na, nag-i-English na. Tapos yung mga babae naman, oo, pag nalasing na, iyak ng iyak na walang dahilan. No. Totoo! Hindi, totoo, promise, di ba? Totoo. Karamihan sa inyo mga babae, pag nalasing, umiiyak na walang dahilan. Uwe, hindi daw. Otot mo, green na may laman. Ay, abaw! Maloy ka! Well, balikan natin yung usaping yung SBSI. Hindi SB19 Etong Socorro Bayanihan Services Incorporated. 'Di ba si Senior Aguila ngayon nasa Senado na. Actually, malapit lang dito Gusto mo bang kausapin natin si Senior Aguila? Ay, wag na. Mukhang umiiyak na nga yun Ay, oo, nakita ko sa isang interview na sinasabi niya hindi niya naman daw talaga gusto yung maging presidente ng Socorro Bayanihan. Oo, ang sabi niya bata pa daw siya. Parang napilitan lang. Pero ayon sa investigasyon na lumalabas, siya yung nagkakasal sa mga minor. Tapos ang nakakalungkot pa dito, pinipilit niya na makipag-sex yung mga batang ikinasal na. Kasi ang sabi niya, dahil kasal na kayo, kinakailangan mo nang i-consume yan. Kinakailangan may mangyari sa inyo sa loob ng 3 araw. Kasi pag walang may nangyari sa inyo sa loob ng 3 araw, paparusahan. Aba, mantakin mo, Angkol. Ang parusa, meron pang ruleta. Ang bihira naman, mabuti naman at nakarating po ito sa Senado at sana mabigyan po ito ng action. And in fact, mga kabisyo, ang mga update ngayon, mga ilan-ilan sa mga miyembro nitong Socorro Bayanihan Services Incorporated na nandun na nanirahan sa Kapihan, unti-unti na daw yung ilan na bumababa at bumalik na dun sa kanilang dating bahay na inabandona. Mantakin nyo, may sarili kayong bahay, tapos sasama kayo doon. Oy, nako. Hindi naman natin sinasabi na na meron talagang mga tao na magaling magpapaniwala. Tapos nung tinanong si Senior Aguila na kasi may picture siya na parang may private army sa likod Ang sabi daw is yung mga baril na yon kahoy lang. Daw papatihon niya pataba. Into ang amonoy basi magpati basi mo. Ito pang sinabi. Natawa ako sa kwentuhan. Ito pa yung sinabi niya. During that time, yung picture na daw yon, merong pa contest sa kanila. Kaya ganun yung pormahan dahil ginagaya nila si Cardo Dalisay. Gindalahig mo ba si Cardo Dalisay? Pahimuyong na to. Ay, abaw! Maluoy ka! So, ngayon, siguro dahil nakita ng iilang mga members na naniniwala sa kanya. Kasi nagpapakilala siya na na tawag dito na siya yung Santo Niño. Nagpapakilala kasi siya na siya yung si reincarnation ni Jesus Christ. Yes, Tang, bakit may sabihin ka, Tang? Ay, kung magsasabi siya niya, baka may magalit. Sino, Tang? Si Kibuloy. Tapos kita kay Kibuloy.
Kaloy ka! Saya! Triste. Tumira ng tres! God bless! Pambihira naman, no? Alright mga kabisyong, oras po natin. It is now 34 minutes after 8 o'clock in the evening and this is it. I really gotta go. Thank you so much for, for staying around, for locking in with us from 5 o'clock hanggang ngayong oras po ito. Well, of course, ang tabayanan, alam ko, para hindi kayo mabitin, susunod po ang EDSA extension. Kasama po si Uncle Totoy Bato, the new Midnight King. No. Leaving you with this beautiful song, one of my personal favorite, by the way. It's Spandau Ballet with True. So keep it locked in right here on 90.7 Love Radio. We are Metro's number one. My name is Diego Bandido. Saying good night, everyone.